Hi, this is Teacher Sunny again, and welcome to another video tutorials in general mathematics. And today we are going to talk about evaluating functions. Let us start with defining evaluating function. When we talk about evaluating a function, it simply means replacing the variable in the function with a value from the function's domain and computing for the result. The basic rule here is replacing every variable x in the function f of x with a given replacement value and then simplifying the numerical expression. Sa madaling pagkakasabi, pag sinabi nating evaluating a function ay papalitan lang natin ang lahat ng ating variable x sa ating function f of x with a given value of x. The concept of replacing our variables with a certain value is actually governed by the substitution property of equality. By definition, the substitution property of equality states that if x is equal to y, then x can be substituted in for y in any equation and y can be substituted for x in any equation. Ibig sabihin yan sa substitution property of equality, kung ang x natin at saka ang y ay magkapareho lang ng value, then pwede nating i-substitute yung x para sa y at yung y naman ay pwede nating i-substitute para sa x. Para sa video na ito, ang mga sumusunod na functions lamang ang ating pag-uusapan kung paano natin ma-evaluate ang mga ito. Una ay ang constant function, pangalawa ay ang polynomial function, pangatlo ay ang rational function, pang-apat ay ang radical function, pang-lima ay ang piecewise function, pang-anim ay ang absolute value function, at ang pang-pito ay ang floor and ceiling function. Simulan nating pag-usapan ang tungkol sa pag-evaluate ng isang constant function. By definition, a constant function is a function whose output is the same for every input value. It is in the form f of x is equal to c. Ibig sabihin, kahit anong value ng x ang ating isa-substitute sa ating function, ay pareho pa rin ang ating makukuhang result. Halimbawa, kung meron tayong function na f of x is equal to negative 2 at i-evaluate natin ang function na ito at x equals negative 8, 5, and 100, then at x equals negative 8, f of x equals negative 2, replacing our x with negative 8, we have here f of negative 8 is equal to negative 2. Para naman sa ating pangalawang value, at x equals 5, replacing our variable x with 5, we will have f of 5 is equal to negative 2. At para sa ating pangatlong value, at x equals 100, replacing our variable x with 100, we will have here f of 100 is equal to negative 2. Kung mapapansin natin dito sa ating tatlong values na nakuha, at f of negative 8, ang answer natin ay negative 2. At f of 5, ang answer natin ay negative 2. At f of 100, ang answer natin ay negative 2 din. Sa madaling pagkakasabi, ang constant function, regardless kung anong value ng x ang ating isa-substitute dito sa ating function, pare-pareho lamang ang ating makukuhang result. Ang susunod naman nating pag-uusapan ay tungkol sa polynomial function. By definition, a polynomial function of degree n is a function of the form f of x is equal to a sub n times x raised to n plus a sub n minus 1 times x raised to n minus 1 plus a sub 1 times x plus a sub 0 where our n is not equal to 0. Some examples of polynomial functions include linear function, quadratic function, cubic function, and other polynomial functions of degree n. So, paano ba tayo mag-evaluate ng isang polynomial function? Tignan natin ang example na ito. Evaluate the given function for the given values of x. We are given here the function f of x is equal to x minus 2. So, ang function na ito ay isang linear function dahil ang ating highest exponent lamang nito ay 1. Kung makikita natin sa ating function, meron tayo ditong f of x equals x minus 2. Ibig sabihin yan, ang exponent lang ng ating x ay positive 1. Since 1 ang exponent ng ating x, nangangahulugan na ito ay isang linear function. So, evaluate natin ito at x equals 5, at x equals negative 2, and x equals x plus 1. Now, sa pag-evaluate natin ng isang function, lagi lang natin tatandaan na kailangan lang natin palitan yung ating variable x ng value ng x na ibinigay. So, dito sa ating function at x equals 5, papalitan lang natin lahat ng x. So, we have here f of 5 is equal to 5 minus 2. At pagkatapos yan ay ipiperform lang natin yung ating order of operation. So, f of 5 therefore is equal to positive 3. Sa atin namang pangalawang value ng x, at x equals negative 2,
Ganun pa rin yung proseso na ating gagawin. Papalitan lang natin ang lahat ng values ng x sa ating given function. Magkakaroon tayo ngayon dito ng f of negative 2 is equal to negative 2 minus 2. And gamit yung ating rule sa pagsasubtract ng integers, sa f of negative 2 is equal to negative 4. At para naman sa ating pangatlong value ng x, we are given here x is equal to x plus 1. Para ma-evaluate natin ito, papalitan lang natin ulit yung ating variable x sa ating original na function at ito ay magiging f of x plus 1 is equal to x plus 1 minus 2. At pag sinimplify natin ito, magkakaroon tayo ngayon ng x plus 1 equals x minus 1. Ngayon naman ay titingnan natin kung paano pa tayo mag-i-evaluate ng ibang polynomial functions. So sa example na ito, i-evaluate natin ang isang function g of x is equal to x squared minus 3x plus 1. So sa function na ito, meron tayong tatlong terms at sa tatlong terms na ito, ang pinakamataas na degree ay positive 2. So since ang pinakamataas na degree natin ay positive 2, nangangahulugan ang function na ito ay isang quadratic function. At para ma-evaluate natin ito at x equals 2, x equals negative 1, x equals 2x minus 1, susundan lang natin ang proseso na ating ginawa sa ating nakaraang example. So, at x equals positive 2, papalitan lang natin ang lahat ng ating variable x ng positive 2. At ito ay magiging g of 2 is equal to 2 squared minus 3 times 2 plus 1. At pag sinimplify natin ito, ang ating 2 squared ay equals sa 4, ang ating 3 times 2 ay equals sa 6, at ito naman ay kokopyahin lang natin. At pagkatapos niyan, simplify lang natin yung ating nakuhang value sa g of 2 ay equal sa negative 1. At para naman sa pangalawang value ng x, at x equals negative 1, sa the same na process na gagawin natin, magkakaroon tayo dito ng g of negative 1 is equal to negative 1 squared minus 3 times negative 1 plus 1. At pag sinimplify natin ito, magkakaroon tayo ngayon ng g of negative 1 is equal to positive 1 kasi meron tayo dito negative 1 squared. Ibig sabihin ng negative 1 squared na yan, we are multiplying negative 1 by itself. At ang kasunod naman natin dito ay plus 3 dahil meron tayong negative 3 times negative 1. So pag nag-multiply tayo ng dalawang numbers at the same yung kanyang sign, ang result nun ay positive. And then we will copy plus 1. At pag sinimplify natin ito, magiging result natin ngayon ay g of negative 1 is equal to positive 5. At para naman sa ating pangatlong value ng x, which is yung 2x minus 1, susundan lang uli natin ang proseso na ating ginawa kanina. So, given ang g of x equals x squared minus 3x plus 1, papalitan lang natin ang ating variable x ng 2x minus 1 at magkakaroon tayo ngayon ng g of 2x minus 1 is equal to 2x minus 1 quantity squared minus 3 times the quantity of 2x minus 1 plus 1. At pag sinimplify natin ito, ang 2x minus 1 quantity squared ay just the same as 4x squared minus 4x plus 1. At ito namang negative 3 na nakikita natin dito sa ating second term ay i-distribute natin. So pag dinistribute natin ito, magkakaroon tayo ng negative 3 times positive 2x at ang magiging result niyan ay negative 6x. Ang kasunod naman ay negative 3 times negative 1 at ang magiging result niyan ay positive 3. And then, kokopyahin natin yung ating last term which is yung plus 1. After niyan, simplify lang natin, tatanggalin natin sa loob ng ating parenthesis yung ating naka-enclose na 4x squared minus 4x plus 1 at ito na ngayon ang kanyang kalalabasan. Pag atin itong isi-simplify, ko-combine lang natin yung ating mga terms na may parehong literal coefficient o yung sinasabi natin na like terms. So, ang magiging result natin dito ay g of 2x minus 1 is equal to 4x squared minus 10x plus 5. Nagkaroon tayo ng minus 10x dito dahil kinombine natin yung ating negative 4x at negative 6x dahil ito yung mga terms na magkapareho. At yung atin namang positive 1, positive 3, and positive 1 ay atin din kinumbahin dahil sila din yung tatlong terms na magkapareho. So we have here plus 5. Natapos na natin mapag-aralan kung paano natin ma-evaluate
mag-i-evaluate ang isang constant function at ang isang polynomial function. Ngayon naman ay pag-uusapan natin kung paano tayo mag-i-evaluate ng isang rational function. By definition, a rational function is a function of the form f of x is equal to p of x over q of x, where p of x and q of x are both polynomials and q of x is not equal to 0. Ang detailed na explanation ng rational function ay didiscuss natin sa Chapter 2. Example, kung meron tayong rational function na f of x is equal to x plus 2 over x minus 1, let us find f of 4. So pag sinabi natin let us find f of 4, it is just the same as evaluating our function for the given value of x, which is equal to positive 4. So pag pinalitan natin yung ating variable x ng positive 4, magkakaroon tayo ngayon dito ng f of 4 is equal to 4 plus 2 over 4 minus 1. At kung ating ipagsasamahin o i-combine yung ating mga numbers na nasa numerator, 4 plus 2 is just equal to 6 at yung nasa denominator natin, 4 minus 1 is equal to positive 3. And simplifying this one, 6 over 3 is just the same as f of 4 is equal to positive 2. Ngayon naman ay pag-uusapan natin kung paano natin mai-evaluate ang mga functions na nag-i-involve ng radicals. By definition, a radical function is a function of the form f of x is equal to nth root of r of x, o yung r of x natin ay isa ding function. Example, evaluate f of x is equal to 16 minus x squared at x equals positive 4 and at x equals negative 2. So, the same process ang ating gagawin. Papalitan lang ulit natin yung ating variable x na nakikita sa ating given function ng values ng x na ibinigay. At x equals positive 4, magkakaroon tayo dito ng f of 4 is equal to square root of 16 minus 4 squared. At pag sinimplify natin ito, magkakaroon tayo ngayon ng 16 minus 16. So, ang 16 minus 16 is just equal to 0. Therefore, the square root of 0 is just 0. Plus f of 4 is equal to 0. At x equals negative 2 naman, magkakaroon tayo ngayon ng f of negative 2 is equal to square root of 16 minus negative 2 squared. Kapag sinimplify natin yung ating negative 2 squared, ang result niyan ay positive 4. So magkakaroon tayo ngayon ng square root ng 16 minus 4. So ang 16 minus 4 is just the same as 12. The square root of 12 can still be simplified. Pwede nating i-factor out yung ating perfect square na factor ng 12, which is yung 4. So 12 can be expressed as 4 times 3. And then, we extract the square root of the perfect square factor ng 12. Therefore, the answer here is 2 square root of 3. Sa previous na video lesson ay napanood din nyo ang tungkol sa piecewise function. By definition, a piecewise function is a function defined by multiple subfunctions where each subfunction applies to a certain interval of the main function's domain. Nangangahulugan na sa piecewise function, ito ay binubuo ng maraming subfunctions at ang bawat subfunctions na ito ay defined lamang sa specific na interval or sa specific na value ng x. So halimbawa, evaluate the given function which is defined by the two subfunctions 2x minus 7 for x which is greater than or equal to positive 3 and 3x minus 1 for x which is less than 3. And then we are going to evaluate this one at x equals negative 2, positive 3, and positive 5. Sa pag-i-evaluate natin ng isang piecewise function, napagkahalaga na alam natin kung kailan lang natin gagamitin ang bawat subfunction na ito. Ang unang subfunction natin ay gagamitin natin pag ang ibinigay na value ng x ay equal sa 3 or mas mataas pa dito. Ang pangalawang subfunction naman natin ay gagamitin natin pag ang ibinigay na value ng x ay mas mababa sa positive 3. Now at x equals negative 2, since ang negative 2 ay mas mababa sa positive 3, ang gagamitin natin ay yung ating pangalawang subfunction f of x equals 3x minus 1. At papalitan lang natin yung ating value ng x dito ng negative 2, magkakaroon tayo ngayon ng f of negative 2 is equal to 3 times negative 2 minus 1. And by simplifying this one, 3 times negative 2 is equal to negative 6 minus 1. Therefore, ang f of negative 2 natin ay equal sa negative 7. At x equals positive 3,
Since ito ay eksaktong 3, ang gagamitin natin dito ay yung unang sub-function natin, which is yung f of x equals 2x minus 7. And then simplifying this one, magkakaroon tayo ng result na f of 3 equals negative 1. At para naman sa ating pangatlong value ng x, which is x equals 5, since ito ay mas mataas sa positive 3, ang gagamitin natin dito ay yung unang sub-function pa rin natin na f of x equals 2x minus 7. At pag ating ni-replace yung ating value ng x, which is 5, magkakaroon tayo ngayon dito ng f of 5, which is equal to positive 3. Ang susunod na function na ating pag-uusapan ay ang absolute value function. An absolute value function is a function of the form f of x equals absolute value of x. Example, evaluate the function f of x equals the absolute value of 3x minus 5 at x equals 8 and at x equals negative 2.5. Now, at x equals 8, papalitan lang natin ang lahat ng variable x sa ating given na function, magkakaroon tayo ng f of 8 is equal to 3 times 8 minus 5. At pag sinimplify natin ito, magkakaroon tayo ng f of 8 is equal to absolute value of 19. At ang absolute value of 19 ay equal sa positive 19. Para naman sa ating second value of x, which is negative 2.5, papalitan natin ang ating variable x ng negative 2.5, magkakaroon tayo ng f of negative 2.5 is equal to absolute value of 3 times negative 2.5 minus 5. At pag ito ay ating sinimplify, magkakaroon tayo ng absolute value of negative 7.5 minus 5. And then, performing our operation, magkakaroon tayo ng absolute value of negative 12.5. Now, since ang absolute value ay distance ang ating pinag-uusapan, so ito ay magiging positive 12.5. Ang huling function na ating pag-aaralan ay ang floor and ceiling function. A floor function is a function denoted by this notation, which is the greatest integer less than or equal to x, while a ceiling function is denoted by this notation, which is the least integer greater than or equal to x. Nangangahulugan na ang floor function ay ang value na pinakamataas sa lahat ng values na mas mababa sa given value of x, at ang ceiling function naman ay ang pinakamababa sa lahat ng values na mas mataas sa value ng x. Halimbawa, kung meron tayong value ng x na positive 1.5, ang kanyang floor function ay positive 1 at ang kanyang ceiling function ay positive 2. So example, evaluate the function f of x equals the ceiling function of 2x minus 5 at x equals positive 1.2 at positive 3.25. Substituting the value of x at positive 1.2, we will obtain f of 1.2 equals the ceiling function of 2 times 1.2 minus 5, in which when you simplify this one, you will obtain the ceiling function of negative 2.6. So pag sinabi natin uling ceiling function, ito yung pinakamababa sa lahat ng mga values na mas mataas sa given value of x. Now, since ito ay negative 2.6, ang pinakamababa sa lahat ng values na mas mataas dito ay negative 2. So therefore, f of positive 1.2 is equal to negative 2. At para naman sa ating pangalawang value ng x na 3.5, upon evaluating our function, magkakaroon tayo dito ng ceiling function for 1.5, which is equal to positive 2. At para naman sa ating huling example, evaluate the function f of x is equal to the floor function for 2x minus 5 at x equals 1.2 and 3.25. By substituting 1.2 for the value of x, we will obtain f of 1.2, which is equal to the floor function for negative 2.6, which is equal to negative 3. At para sa ating huling value ng x, which is 3.5, upon evaluating our function, we will obtain the floor function for 1.5, which is equal to positive 1. Ngayon naman ay titingnan natin kung nasusundan ninyo ang pagsusolve or ang pag-i-evaluate ng function. So you try answering this one. I-post lamang ang video na ito for about 5 minutes. And then, saka ninyo i-play ulit para makita ninyo ang answer key. So you evaluate the following functions for the given value of x. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay marami kayong natutunan sa lesson ngayon.
Kung meron pa kayong mga katanungan or gustong linawin, i-play lamang uli ang video na ito.